Good morning mga boss. So subida na po tagbukid. Kagapon nag-harvest may gapon sa gamay na mga katalungan. Karon subida og balik kay manghuwa na pug kahoy. Tapos si Irpat naron si Irpat sa ibabaw pod. Naginahinit og hagbas sa amuang tananan og kwan pohon, beans. Grabe ka po nga mga kabisdak. Salamat sa panahon nga minit na gyud. Sa gunso na midrigi ulan ba. So karon murag nakatila na gyud big init. Kumusta na mo tanan dia mga busing? Mga madam, ato usang hapiton si Irpat dire. Pa ha? Ako subida ko mo kahoy. Ha? Ito isa. Ambot lang kanya, mag-serve ba kayo? Mag-serve siguro na eh. Sa kaya mo ito mo diliping? Nagkabang ang diliping hagbas dito ba? Ngita mo dilipin ako ay ito papaggamit to diyan niya siguro. Basta na may kuan rin. Ha? Kung hagbas ka na may sanggot akong dala. Dagat ko sa akin kasi kung hagbas ka. Ngahoy mga ka. Ngahoy. Wala pa naman human. Sugod yung gusto nga. Dala ko. Nagpengon. Oh, product to nga. Dala ko na. Tus ako. Yun mga boss. Si Irpat lang sa dito mo hagbas kay manhinat sa pagkahoy. Pero mahagbas ka pong kuron. Kumuha ta siguro kahoy mga boss kay wala tayo masugnod. Muna ang kinabuhing mag-uma. Bantay lang ko ang gani mga boss. Yun. Nakakita tayo mga boss kay wala na. Nagkagipit-gipit na. May nagtiron basa ang kahoy mga boss kay parang binta-binta pero basa gani inpas gyud ipit. Uy yung lapok-lapok lagi.
Ah, tanto dapat banda manguha niya. At ang unahan. At sa unahan mga boss. Damang mga boss, oh. Damang. So, drill ng tawan mga boss. Okay, kumbati na ta. Mahamoto na tagkahoy. So, hantong sunod higayon mga boss. Daghang salamat sa pagsuporta. Bye bye.